Hello, everyone. Alias TV, hello. Hello, bro. Madilim ba? Hi, nasaan si Pusa? Wala. Nandoon. Naka-cellphone lang kasi ako mamaya. na, magtiti ako. Kagigising ko lang, bro. Ayan, magtiti ako. Ilalagay ko siya sa dito. Thank you, guys. Paano hindi ko mabasa yung ano yun? Habang magluluto ako, isang napakalupit na tamsak. Yes, I love you always, Alias TV. Thank you. Maraming salamat Hindi ko mabasa. Try ko dito. Abu Dhabi YouTube. Thank you for the thumbs up. Shout out. Ayan. Abu Dhabi YouTube is a monetized channel. Okay. Ayan. Magmahalan kayo. Magmahalan kayo. Ay. Magchatsa tayo. Hugasan muna natin. Para hindi tayo mamupubyo. Magchat tayo, guys. Ayan. Hello, Mr. Adrian Rodarte. And guys, if you are not yet connected to Mr. Adrian Rodarte all the way from Texas, USA, hello to you, my friend. How are you? I miss you all, guys. I've been busy for more than 2 weeks. I've got sick for a week. And I'm back. Kagabi nag-live din ako. Kababalik natin. Then hopefully we're getting stronger, guys. Kagigising ko lang. Ay, nako. I'm good. Shout out to you, Jillian. Hello, Jillian. Mura pa akong new video sa YT. Yes, okay. Panoorin natin mamaya yung video ni Miss Jillian. I-support natin siya, guys. Ayan, Jillian. Si Mr. Elias TV is doing his live stream every day. Pwede kanyang matulungan sa banana mo ni guys, Jillian. So, Mr. Elias TV, my friend, kindly support also to my kababayan, my neighborhood, Jillian Ariana. She's only 13 years old, so her videos are all for kids. So, kindly support also to my kabayan, my neighborhood, Jillian Ariana. Also to Ate Emmy. Guys, support also Ate Emmy. Shout out to the host, Tamsakdan. Yes, thank you. Thank you, Mr. Adrian Rodarte. So, I'm doing my, this is my morning routine. I need to make some tea in the morning. Hindi na morning kasi it's 3 p.m. na. 3 p.m. in the afternoon, but still, kagigising ko lang, guys. Dahil nagpahinga talaga ako ng bongga. This is
this is lemongrass. Reminder for the thumbs up of love to our host, guys. Yes, thank you. And also, kindly support Mr. Adrian Rodarte, a very supportive of mine from Texas, USA, guys. Ayan. Hindi lang sa banana tayo tinutulungan ni Mr. Adrian Rodarte, but then sa kanyang WH. Piniplay niya yung mga movie natin. Nanood pa ako kanina ng live mo sa FB with Ate Amy. Yes, thank you. Thank you, Miss Jillian. Yes, nag-live tayo ng konti doon sa may mga likod bahay. Pinakita ko sa inyo. Ayan. Alias TV. Miss Jillian, unahan mo yan si Alias TV mamaya. Puntahan mo yung channel niya. He is doing his live stream every day. So matutulungan ka ni Brother Elias TV. Napakabait niya. Ako pag uma-attend ako nakaka-attend ako sa kanya ng live stream niya. Lagi ako nagre-request ng song. Okay, hello Brother Adrian SBD. Where your glasses, my friend? My glasses is in my room. I forgot it in my desktop. Wait. I can read nga eh. So, wait lang guys. Okay, ayan. Hinanap ni Mr. Adrian Rodarte ang salamin ko. Ayan guys. Joms Ramos TV, hello to you. Hi Joms. Ayana, please support my new video NYT. Yes, we'll support your video. Kindly movie. If you are going to save, better say it movie. Miss Jillian, change your word video into movie. Okay, so para hindi maano. Yes, hello to my cousin, Miss Cecilia Mimaitan. Hello to you, cousin. How are you? Ayan, Joms Ramos is in the house. So kindly support Joms Ramos TV. James Gippy, like and share. Thank you so much. Thank you so much for the like and the shares, guys. Thank you. My pleasure. I'm fine in San Moni na ako. Wow, congratulations, guys. Manay Cecilia Mimaitan is already a monetized channel. So kindly don't skip the ads. Thank you so much. Congratulations, cousin. Ayan, susunod na siguro ako ma-monetize. Okay, guys. We have two monetized channel at this time. That's Manay Cecilia Mimaitan and Abu Dhabi YouTube. So, if you are going to visit their channel, kindly please don't skip the ads, guys, so that we can support also to them to gain some more centavos on their channel. So don't skip the ads. Okay? So shout out to my 6 million viewers, 5 million thumbs up of love. Thank you so much. Big shout out to my friend all the way from Texas, USA. That's Mr. Adrian Rodarte is in the house, guys. So thank you, Mr. Adrian, for coming over to my live stream. Ayan, ang kaguluhan ng bahay ko ay nakita nyo. Ayan, so guys, okay lang no, di ba? Kahit basta nakaka-live, lagyan ko lang ng hot water.
Okay. So, ayan. So, congratulations so, again, Manay Cecilia Mimaitan, my cousin. Okay, so, I'm happy for you na monetize ka na. And hopefully, sooner or later, ako naman. 'Di ba? Sana support niyo din ako sa WH. Sobrang ano pa ako, nasa 1,000 pa lang ang WH ko, guys. So sana makadami-dami ako, itutodo ko na ang live stream ko talaga. Okay. Ay, nakisama ang cellphone. Sa cellphone na ako nagla-live stream kasi pinasok ko sa kwarto yung desktop ko. Ayan. Thank you, guys. Maraming salamat. Hello, shout out to everyone. Ayan, guys. Manay Cecilia Mimaitan. Miss Jillian Ariana is also from Bulusan, Sorsogon. So, kindly support also to her channel. So, 13 years old siya. So, yung mga videos niya is mostly for the kids. Ayan. Yung kanyang mga videos. Saan na yung ano ko kagaya? Yan, may pabubbles. Okay. So, thank you, guys. Ayan, may pabubbles tayo ngayon. Ayan, shout out, host. I miss you. Yes, I miss you, Miss Roslyn Holero. Na-miss din kita. Nagkasakit ako. Busy ako, Ate Lana. Kakabit na ako sa kanila mamaya. Yes, thank you. Thank you, Joms. Ayan, monetize na si Manay Cecilia Mimaitan, Joms. Ayan. Miss Roslyn Holero on the way from Joms Ramos TV. Ayan, support natin si Joms, guys. Joms, yung WH ni Ate Lana is nasa malapit na sa 1K. Hindi pa 1K. Siguro nasa ano na ako ngayon. 976 pa lang. So, kindly support also from my watch hour. Thank you, Joms. As always naman. Thank you, guys, ha. Host, graduates na ako. Yes, congratulations! Ayan, nakagraduate na si Miss Roslyn Holero. So, you can do your live stream na din. O, diba, ang bilis ng ano ni Miss Roslyn. Nasa something 1,130 plus, I think. Yeah. Yung isang channel ko po nasa 1,700. Wow, Joms, keep it up, Joms. You can make it. Ayan, di ba? Kayang-kaya natin yan. Kayang-kaya natin to. Huwag tayong basta we enjoy doing the whitey world. Kaya natin yan. Ayan. Congrats to the graduates. Wow. Ayan. From Ate Emmy, guys. Support Ate Emmy Gop, guys. We support Ate Emmy. She is my neighborhood and Bulusan, Sorsogon. So, Manay Cecilia Mimaitan is from Albay. Legazpi, Albay. Ayan. Si Ate Cecilia Mimaitan is a monetized channel. So, we need to support also those monetized channel by watching their ads. Don't skip the ads instead. Okay, guys? So, para makasupport din tayo. Elias TV is in the house. Hello to you, bro. Guys, shout out to Mr. Elias TV. So, pwede natin siyang i-support. Si Mr. Elias TV. Okay, thank you. Oh, sige. Ayan, Mr. Adrian Rodarte is in the house all the way from Texas, USA. Thank you so much, Mr. Adrian Rodarte, for always supporting me on my live stream and for my WH. Ayan, thank you. From Joms Ramos TV, Emmy Gob on the way. Yes, Joms, pa-support naman si Neighborhood, Ate Emmy. Ayan, kindly support Ate Emmy. So, ayan. You can share my live stream. Pa-share ng live stream natin. Thank you sa lahat. Ayan. So, shout out to my 7 million viewers. 5 million thumbs up of love. Okay, Emmy, go playing your February. Ayan. So, playing na sa'yo si Joms Ramos TV. So, kindly also
hug, hug him back later, okay? Para hindi tayo magkakabanggaan. Just do the right thing, guys. Tamang nood, tamang bakas, at tamang tapik lang tayo. Huwag tayo mag-iwan ng buntot, di ba? Kasi pag nag-iwan tayo ng buntot, malalaglag yung mga kasagingan natin. Ayan. Thank you so much, Manay Cecilia Mimaytan, for being here. Thank you and congratulations again. Masaya ako na monetize ng cousin ko. Ako na ang susunod for sure. I'll do my best talaga. So, ayan. Ano tayo? Ayan yung tsaa. Panlaban sa sipon. Super malamig pa rin sa Baguio, guys. So, pero yung lamig na kasi minsan medyo na-adapt ko na rin siya ngayon. Hindi gaya nung dati na pag kahit ganito ng hindi ko talaga kaya, ewan ko. Pero ngayon nakakaligo ako ng yung galing sa yung running water sa faucet. Ayan. Dati hindi. Need ko mag-init ng tubig. Ayan, so Manay Cecilia Mimaytan, ipipm kita one of this, maybe next week, either next week, before end of February. So I hope I'll be in Manila. So I'll see you. Kung may time pa ako, mag-a-attend ako ng isang workshop and how to dermabrasion. Sa dermabrasion sa Ortigas. So, hopefully magkita tayo. ipipm kita. Magko-commute lang ako dahil wala akong kasama. Okay lang sana na mag-drive, pero wala kasi akong kasama, kaya na lang tayo. Babas. PPM po kita. Then, I'll be staying on my sister's house sa Quezon City sa Project 8. So, hopefully magkita tayo, Manay Mimaysan. Ayan, ipi-facial kita. Dadalhin ko ang gamit ko, ipi-facial kita, Manay Mimay. Dadalhin ko pa siguro para yun ang banding natin, ila-live show natin yun sa collaboration natin. Okay, so i-PPM kita, then ibibigay ko yung number ko sa iyo through private message. Ayan, so thank you guys. Ayan na naman, humahataw na naman. Yes, good, maganda yan. Yes, Manay, cousin, Manay Cecilia Mimaytan. Natin yan, February 28 yung start. So, hindi ako pwede ng opening kasi yun eh. Start ng day 1, siguro mga 29 ng hapon or 29 ng umaga. Bas, ibibigay ko sa'yo ang number ko sa'yo mamaya sa messenger. Thank you guys. Ayan. So, shout out 7 million viewers. Ayan. Patamsak naman dyan kay host. Thank you. Ayan, mamaya Manay Cecilia Mimaytan, i-message ko sa'yo. So, katatanggap ko lang kasi kanina ng email na confirm yung schedule. Kasi nag-registered ako a month ago. Pero matutuloy pa lang sa Manila Des 28. Ayan, Pause family, hello sis ho sa lahat. Hello, thank you din. Big shout out to Fauci family. Shout out to all habang break time ako ha. Monica na host. Hindi pa. Sisi Fauci family, hindi pa ako moni. Malayo pa ako sa katotohanan ha. Nagmo-moni-moni muna si host. Hindi pa moni si host. Moni-moni muna tayo. But still, we keep growing, keep going lang tayo. Enjoy doing the whitey world. And, kaya natin yan. Oh, so, my cousin is already monetized channel. Si Manay Cecilia Mimaytan. Don't skip the ads, guys. If you're going to visit the channel of my cousin, Manay Cecilia Mimaytan, don't skip the ads. Everyone who is
already a monetized channels. Once you are visiting their channel, kindly please don't skip the ads, okay? Same here, muni-muni lang ang peg ko, ha ha ha. Yes, go lang tayo, Miss Sisi Pausi family, go lang tayo. Enjoy the whitey world. Jega Winston, hello to you. Jega Winston, hello to you. Big shout out to you. So, Jega Winston is a ninja, I think. So, wala siyang mga ano. Jega Winston, do you like Israel? Yes, I did. We like Israel. We love Israel. Yeah. Cecilia Mimaytan. Pausi family, hi Cecilia Mimaytan. Ayan, si cousin ko ay monetized channels na guys. I do not like Israel. Sino ba to si ano? Guys, kindly ano dyan. Kung hindi, ano yan si Jega Winston. Jega Winston is, hindi natin alam kung sino siya. Human rights. Yeah. We also have the human rights. We are not a neg. Human rights then. We also are human rights, Jega Winston. Okay. So si Jega Winston. So we don't talk anything about disagree when it comes to government. We are not talking in here. Mr. Jega, are you a girl or a boy? So we are not going to talk about it. So we have to be positive in here. Just doing the whitey world and helping to each other, and how to do our channel more progressive and to be successful in the whitey world. We have to follow the rules and regulation, and we don't even talk something regarding to anyone, any country, or whatever the government is are doing right now. We always have to pray so that each and every one of us, which is any country that we are living, is in good hands when we pray to the Lord. Okay, so we are not talking something about government policies, government what is happening now, but still we pray. Okay, and that's it. So guys, shout outs to my 8 million viewers. And anyway, Miss Jega Winston, thank you so much for coming over to my channel. Thank you so much for always for supporting me on my live stream, Miss Jega Winston. Okay. Thank you so much sa iyo. Okay. Yes, dugo ilong ko insan. Kaya nga eh. Okay? So, Miss Jega Winston, if you are a YouTuber, or you are just a supporter to those who are a YouTuber, thank you. But I'm telling you that we are not talking. I am watch ads. Yes, thank you. My cousin Cecilia Mimaytan is already monetized channel, Mr. Jega Winston. So Mr. Jega Winston is all the way from Nigeria. Are you from Nigeria or Niga? What's that? So where do you come from? Ayan. So nawala sila kasi may pumasok. Human rights daw. No, not Nigeria. So what country do you come from? So, okay. Miss Jillian Ariana, sabihan ko rin po mga classmate ko at yung iba ko po nakakilala na isupport ang channel mo po, and then yung iba pa po nating kababayan. Yes, thank you so much Miss Jillian Ariana. Okay guys.
Miss Jillian Ariana is her videos is all about for kids. Yes, because she is 13 years old, I think. Yeah, 13 years old. So we need to support also para maipurso din ang kanyang dreams. Tayo yung mga ate niya ni Jillian. So we need to support Jillian Ariana to pursue her dreams and being a YouTuber. So we need to help to gain more bananas so that she can also be graduated. Okay, so Jillian, thank you so much for all your support, baby girl. Ayan, so kailangan natin silang i-support kasi yan yung dreams nila. We have to go on moral support also for those kids doing YouTube para makita din nila kung ano ang kakayahan nila, 'di ba? So maganda yung mga batang may kaisipan na ganun, na nag-explore sila through their own. Okay? Yes, Insan, thank you. Bisitahin mo lahat yung mga natin, katropa sa YouTube. Bisitahin mo lahat, ipaalam mo na monetize ka na para at least naman madaming Pag naayos ko yung pag nag-live ka, mega super chat tayo. Makakapag super chat na ako hopefully. Ayusin lang natin yung pang super chat natin, Insan. So thank you. Maraming salamat sa iyo. Okay, thank you guys. Ayan, Jiga Wansan, I make videos for kids about life and Nega. So, Nega is that a country is including in Asia? Is that an Asian countries? I live in Nega for 3 years and I am very knowledge. Yes, okay. Thank you for sharing that, Mr. Nega Winston. And okay. Oh, Africa. So, Nega is one city in Africa. So, you are an African. So, nice to know you, Jega Winston. Thank you so much for your support. Okay. So, Mr. Are you a girl or a boy? Miss, are you a boy? Nega Winston? Jega? Rose Holero. Sana all magaling mag-English, Insan. Grabe na ito. Pati ako yata dumudugo na. Yeah, I'm a boy. Yeah, Mr. Jega Winston. Okay, Winston is from Africa. So, Nega is from Africa. Okay. So, thank you for the support, Mr. Jega Winston. Shout out, Ma'am at Cecilia Mimayta. Matagal na din po kita. Di kita press ko na po ang bell mo para pag nag-LS ka, puntahan kita. Yes, yo. I want to become a big YouTuber. Yes, you do. You can make it. You can make it, Mr. Jiga Weinstein. You can make it to be a bigger YouTuber also. Yeah. So, we need to support to each other, guys, so that we can pursue our dreams, our big dreams, di ba? So, just such one true love for a one big dream. Okay, guys? So, just do the right thing and follow the rules and regulation and the YouTube. And we will enjoy our success and YouTube. So, we can support you also, Mr. Jiga Weinstein. Negas be trippin'. Okay, in Africa, Negas be trippin'. Okay. I have lived Nega for 3 years and I'm very knowledge. Okay, you can do more videos regarding your country, your place, and everything in your place, Mr. Jiga Winston. And hopefully you will be ano yung sabi niya? You will be proud of what you are doing and blogging all about your places in Africa. And hopefully, you can go viral on that. Okay? So, i-support ko na rin po ang mga dito po ngayon and yung kagabi po na nasa live rin po. Yes, thank you, Miss Jillian Ariana. Okay, guys, I'll keep telling you all, guys. Ayan, yung bunso natin, si Jillian Ariana.
kindly support Jillian Ariana. Ay, wow. Ayaw ko na, hindi ako marunong mag-English. Miss Roslyn Holero, you can make it. Okay, so marami tayong alaga na nag-graduate na and they are doing their live stream also. One of them is Miss Roslyn Holero and Miss Jerica Frenti all the way from Cavite. So graduate na siya. Then she is planning to be on the live stream tonight. So we can support also Miss Jerica Frente. She is not here but still nag-start siya sa atin, di ba? From 100. Pumasok siya sa akin is something 60. Ang banana niya, then nung last week, graduate na siya. So, good to know na nakatulong tayo ng madami sa kanila, di ba? Ayan. So, ako din, nung nag-graduate ako, 1,000 banana is each and every one of you and here is part of my graduation. So, thank you guys. Okay, so kindly support Miss Jillian Holero also. Dugo, ilong ko nakikinig pa ako. Ano pa kaya kung magsalita na ako? Okay. So, sabi niya Mr. Jiga Winston, nega 13%. Okay, 13%. Okay. So, nega 13% of Africa. Okay, thank you. Shout out to you, Mr. Adrian Rodarte, all the way from Texas, USA. Are you still here, Mr. Adrian? So you can talk to Mr. Jiga Winston. So, where are you, Mr. Adrian Rodarte? So, Mr. Jiga Winston, we have also one friend of mine, a very supportive also from Texas, USA. That's Mr. Adrian Rodarte. So you can be friend to him also. Okay, so thank you guys. Mayanda po, sarap ng bread ni Uya Paring. Thank you, Ate Emmy. Ayan. Give regards to my auntie. Namimiss ko na siya. 'Di ba? Sabi noon kasi, 'di ba, siya ang sometimes kasi we cannot please everyone, even though they are your sisters, brothers, aunties, grandmas, and everyone in this world. But then I love them so much. Kahit ganon, di ba? Being a stubborn, sabi nila nun, stubborn ako, hard-headed person ako, but still I stand on my own. I'll grow on my own. I have my own business. Diba? I have my own business on my own feet. No one helped me. But pinakita ko lang sa kanila where I am belong. Okay, so that's it. Be strong lang tayo, be positive. Charge to experience those negative experiences in our lives. That's all the stepping stone to be stronger and be positive as always. Okay? Thank you for the thumbs up, Miss Roslyn Olero. Mr. Jiga Winston, I'm born in USA too. Wow. So you're also from USA, from Africa, from Nega. So nice to know you, Mr. Jiga Winston. Okay, thumbs up done. Thank you, Miss Roslyn. Jiga Winston, I Nega grandma beat me. Ooh. Sabi ni Mr. Nigano, pinalo daw siya ng kanyang lola. Yes, of course, di ba? We also experience how to be beat by our parents, our mother, grandmother, father, yeah? We beat sometimes because we need to be corrected. But that's not mean that we are not blessed to have a parents that they are corrected every time and then that we commit mistakes. Okay, Mr. Jiga Winston, so you still love your grandma. Ask ko lang po paano po gumawa ng background picture sa YT. Punta ka sa
Punta ka sa YT Studio, Miss Jillian. Di ba mayroon dun edit? I-edit mo siya. Thumbnail. Yan, i-click mo yung thumbnail. Then, i-click mo yon na i-change mo siya. So, pupunta ka na dun sa gallery mo. Mamimili ka na lang. Okay, di ba? Ganon yan. So, if you have your own YouTube studio, you can edit everything in there. You can also all the comments, all the likely spams, and if you want also to change your background, the pictures, you also always do go to YouTube Studio. Okay? So, Miss Jillian, I think you have all your YouTube Studio last night, di ba? Pinag-usapan natin yan. So, you can edit there. Everything. Nandun siya lahat. Pwede mo siya, especially when you are downloading pictures and videos, don't forget to put the tags. Kasi minsan sa tags, doon kayo nang si-search ng mga tao na nagsi-search, doing research and the YouTube, doon nila, minsan doon Kaya sa live stream ko, napansin nyo, yung tags ko doon is my channel. Kasi yun lang ang yun lang talaga ang mailalagay ko doon na tags. Pero pag nagda-download ako ng mga videos ko, I also put tags. Halimbawa, I'll go to Burnham Park. Then, nilagay ko yung tags ko, tourist destination, Burnham Park, Baguio City. Ayan. So, ganun ang mga tags na sinasabi. Okay? So, that's it for guys. Shout out to 5 million viewers. Thank you. And the 5 million thumbs up of love. Thank you so much, guys. Ayan, yung tsaa natin. Luto na. Ang sarap. Okay, Miss Jillian Ariana at Rosalyn Holero. Okay po. Thank you very much po. Yes. Okay. So, dana sa'yo si Miss Rosalyn Holero. She is a very supportive si Miss Rosalyn Holero. Thank you so much, Sisi. Jika Winston, I've been to Baguio City. Oh, really? You've been here? Since when? Mr. Jika Winston, you've been here in Baguio City and what year? Since when? Good to know that you've been here in Baguio City. Thank you din po sa inyo. Yes, you are always welcome, Miss Jillian Ariana. 207, oh really? Very pretty. Yes, Baguio City is the summer capital of the Philippines. Okay, guys? Wait lang. May ingay naman kayo. Okay guys, so sorry. Maingay talaga ang kapitbahay namin. Hindi na pagsasabihan yan. So ayan, so may mga kabataan talagang kumakaringking. Diba? Okay, so go on. So shout out, yes. Mr. Jika Winston, my grandpa lived there. Oh really? So Mr. Jika Winston, your grandfather is still in Baguio City? Ayan. Nabuhay po ako 2007. Okay, Mr. Jika Winston, when you come here to Baguio City, Miss Jillian Ariana is just been born year 2007. So, good to know you that your grandfather is also live here in Baguio City, yes. Baguio City is a beautiful place to live and to enjoy the weather, cold weather in here. Yeah, Miss Jillian Ariana is 13 years old. He has several. Oh, malagmig po ba sa Baguio? Yes, at this time we are in 11 degrees Celsius tayo ngayon. So kagabi, dumating kami sa 9
9 degrees kami kagabi at nung nag 5 a.m. mas malamig. 5 a.m. kagabi is nasa 6 kami, 6 degrees. Then, nasa 3 degrees na sa highest point. So, nag-a-ice na talaga doon. So, guys, we are also inviting you to be here on summer to enjoy the Sakura Garden in Baguio City. You don't need to travel to go to Japan to see the cherry blossoms, but we have here in Baguio City. Huwag kayong maingay, please. Para kayong walang kapitbahay, ah. Hausyaw ka. Ingay tayo kayo. Yan. Maingay ang mga ano namin, mga kapitbahay, guys. Ayan. So, thank you, guys. Maraming salamat. Human trafficking. What do you mean human trafficking? we don't understand what you are talking about regarding human trafficking, Mr. Jiga Winston. What do you mean for that? We don't even practice human trafficking, guys. Even though we are a democratic country. Although some other countries that coming over to the Philippines are those who are making human trafficking, if I'm not mistaken. Okay, thank you, guys. A big shout out to my 7 million viewers and the 6 million taps. Yes, all those bad countries. Yes, it is. But Philippines is not. We have a very, at this time, I can say we don't have any, we don't have a good as before president. But still, Filipino people are not doing any human trafficking. It's against the law. But some countries that coming over to the Philippines, they are all that doing some human trafficking. Oh, so Miss Jiga Weinstein, yes, I am 13 from Miss Jillian Ariana. I love Filipino people. Yes, thank you for loving Filipinos. For the love to our fellow men. Thank you, Mr. Jiga Weinstein. They are very pure. Yes, it is. That's true. So, thank you. Thank you guys. Ayan, so mahaba-haba pa ang oras natin. Itutodo to ni Hos. Itutodo na tayo ni Hos. Okay, so ito yung tea. Kulay green na. So thank you guys and big shout out. Ayan. So, Miss Emmy Gob, Jiga Winston, kindly support also Jillian Ariana and Miss Emmy Gob also. And everyone in here. So, kindly watch out those monetized channel. Kindly don't skip the ads, guys. Okay, thank you. Thank you for all your thumbs ups. Thank you so much. Mr. Adrian Rodarte, are you still here? Yeah, thank you guys. Ayan. So, we need to fix my ano. Magluluto tayo. We need to cook some food. Okay. Saglit lang ha. Diyan lang kayo. Ayan. Magluto tayo. Nakikita ako eh. Ayan. Okay. Ayusin ko lang yung
Okay. Okay, guys. Kunin ko si pusa ko. Hinahanap. Good night, Jega out. Yes, good night to you, Mr. Jega Winston. Thank you for your time. Pahingi naman po sa pagkaon. Hindi pa ako nakapagluto, Miss Jillian? Hindi pa nakapagluto. Nag-inom lang ako siniho. Namata pa lang ako. So, thank you, guys. Ayan. Kunin ko si pusa ko. Hinahanap ko ni ano. So, ito yung pusa ko. Itatabi ko yung pusa ko. Ayan. Ayan si pusa ko. Nandyan muna si pusa, saka si T. Mag-ano lang ako ha. Guys, take your time lang guys. Mag-prepare lang ako for my... I-prepare ko lang yung piprituhin ko habang nag-ano. Okay, so Miss Jillian, thank you. Maraming salamat. Ayan. Sige, Ate Eme ha, saglit lang. I-prepare ko lang yung fish. Kay asinan ko, kay magprito ako ng fish. Isasyado ko. Yan. Okay, thank you Ate Eme. Saglit lang ha. Buti pa si Ate Eme, nakita niya yung auntie ko. Ako namimiss ko na yung tita ko. Namimiss ko na yung hupya. Masarap yung hupya dun eh. Hupya ni Uya Paring. Ang hupya ni Uya Paring. So, ayan. Wait lang. Ano lang natin ito. Diba? Ganyan ang mga YouTuber. Nagtatrabaho sa balay, nagsusugna, naglalive. Okay. So, ayan. Yung tea. Masiramon ang tea ho, Ate Ime. Pag kumani ka sa Bagyo, Monday kasi rampo. Kaya nga po, di ba? Ate Emi, pagkanhi mo sa Bagyo kay magtsaa ka man sinyo. Magdara ka sa Malaysia, mabubuhay ini sa Malaysia. Mga cuttings lang, ibalot lang natin sa dyaryo. Ay, bongga. May pantsaa-tsaa ka na. Very siya, antioxidant. Mare-refresh ka talaga. Kidney cleansing, ayan. Lusot po kaya. Oo nga, nakakalusot naman. Yung friend ko, na-going to Israel, si taga Baguio din, nagdara din siya. May mga sugat din siya. Binalot niya sa dyaryo. Herbal tea naman eh. Herbal naman kasi siya, kaya okay lang. Maano naman nila. Ayan. Saglit lang ha. Sige lang silang pamisay na parahan. Oh. Mama.
So, ayan, mag-tea kayo. Kasi ang tea, lalo yung yung goto cola, buti maaga masiram yan. Iyo, masiram mananggad. Ayan si Kabayan. Dakulon mga taga Bicol. Ayan, Karyang Channel, dikitan po. Yes, let's go, let's grow and be positive, guys. Just do the right thing. Okay, guys. Ayan, do the right thing, guys, sa pagdikit. Tamang lood, tamang bakas, at tamang tapik lang. Kung mga baguhan lang, piliin lang yung yung pinaka-shortest video, yun. Mapapanood nyo talaga siya ng buo din bago tapikin at magbakas kayo. Okay, guys? Ayan, habang nagluluto si Manay, sige sana. Sige sanang live, maski nagluluto. Da ibang kaunon. Okay, so ayan, si Pusa ko, katabi ko na naman. Asan si Alias TV? Ayan ang kaibigan mo. Oh. Diyan lang siya. Sige na, dikita na kayo, guys. Dikita na, ayan, kindly support Karyang Channel. Thank you so much, Mr. Karyang Channel, for coming over to my live stream. Ayan, Karyang Channel, ayan na. Tinapik na kita. Ayan, ibel nga kita. Ilan na yung mo, banana mo, hindi makita eh. Karyang Channel. Masiram yan. Ayan. AUM Channel. AUM4 Channel. Ayan, taga Bicol yan. Kabayan natin siya. Ate Emmy and Jillian Ariana. Ayan, Bicol din siya. So, kindly support, guys. Ayan, sa mga baguhan dyan, Miss Jillian, na maisupport natin ang mga friendship mo din, na sumusuporta din sa channel mo. Invite mo sila during our live stream para madami-dami tayo na magtutulungan. Okay, guys? Then, hopefully, pag nakauwi ako ng Bicol, we do our collaboration. Ayan, magko-collab kami nila Jillian. Ayan, baka doon kami sa Tanawan magrulumpat. Sonny! Hello to you, Mr. Sonny! Ayan, Mr. Sonny is in the house, guys. So if you are not yet connected to Mr. Sonny, kindly be connected. So 21 pa lang siya, guys. Ang banana ni Mr. Sonny. Kindly support Mr. Sonny, guys. We need our support ni Mr. Sonny. So supportahan natin sila, guys, yung mga baguhan dyan. Ate Emmy Gob, Jillian, Ariana, and Mr. Sonny, they are new YouTubers. So we need to support, guys. Yan, yung mga monetized channels, kindly be very, very, very kind. Kindly be kind to each other, guys. Support natin yung mga baguhan. That's Ate Emmy, Jillian, Ariana, and Mr. Sonny. They are new YouTubers, guys. So we need to support. Support me, guys. Unahan ko na kayo. Yes, Mr. Sonny. Basta tamang nood, tamang bakas, at tamang tapik. Huwag tayong mag-iiwan ng buntot, no? So, panoorin natin ang buo. Choose the shortest videos, then full watch, comment, and push the red button. Okay, guys? Para pasok sa banga. Okay? Then, unahan mo sila, Mr. Sonny. Okay yan. Then, i-shoutout mo dito pag tapos ka na at babasahin ni host. Okay? So, para mas mabilis, ganun ang gawin natin lagi. We need pag small YouTuber ka talaga, if you have the time na unahan mo sila, unahan mo na. Kasi ganun din yung strategy ko before. But, please, maging kayo ha, maging attentive kayo. So every day we are allotted 70 bananas a day na kaya mong tapikin. 70. Pag 70 nakita nyo na walang bumabalik, stop ka na, may kinabukasan na. Pag naka 70 ka na ng tapik at ang bumalik lang ay 10, 20, wala sa kalahati, stop ka na. Kasi dapat pag tinapik mo, bumalik sa'yo, okay yan. Para hindi kayo mapalo ni Lolo. Mahirap mapalo ni Lolo kasi ilang days din yun. Ilang days. Ang iba, pag napalo, gaya ni Ate Bernadette, napalo siya.
So, binigyan siya ng isang, almost 3 weeks. Hindi siya nakapangisda. Kaya gumawa siya ng isang ninja para yun ang binabalik. Although pumupunta sa kanya yung nagtatapik. Pero mahirap. Mahirap, guys. Kaya, watch out natin yan, guys. Ayan, just do the right thing lang. Follow the rules and regulation and whitey world, guys. Yan, para hindi tayo mapapalo, no? Yan. So, tapos guys, yung mga videos nyo, siguraduhin yung na-edit nyo. Kung for kids lang talaga. Pupunta kayo sa YouTube Studio, then i-edit nyo. The video is for kids. Yan. Kasi, mamaya enough lahat yan ni Lolo. So, walang pupunta sa'yo na ka-off ang comment. Wala silang choice na hindi sila makapag-comment. Ayan. Okay? Miss Jerica Frente is in the house. Hello to you, Miss Jerica Frente. Thank you so much for coming. Ayan na, kagraduate na yung ating sisi. So, si Miss Jerica Frente is from Rosario, Cavite. Thank you. Thank you, Miss Jerica Frente. Congratulations again. Ayan. So, kindly support also Miss Jerica Frente. So, magla-live stream ka ba mamaya, Miss Jerica Frente? So tell us if you are going to be in the live stream tonight so that we can also support Miss Jerica Frente for her first time ever live streaming. Okay? So from Mr. Sonny, Ma'am Emmy Dan po, ayan. Si Mr. Sonny, jakita na kita para alam ko. Ayan. Karyong Channel. Karyong Channel, guys, is in the house. Also support Mr. Karyong Pinoy Pang. Hello to you. Wow, host, may pabubbles ka pa. Yes, o diba? Magpabubble si host. Alam niyo kung bakit? Nasa cellphone na kasi ako ngayon. Nakapag-cellphone na ako. CP na ang gamit ko sa live stream, hindi na desktop. Kaya ayan, may pabubbles ng bonggang-bongga si host. Ayan. Maparantumina na sa nakita. Ayan, nagpapantumina na lang si host. Saro, dua, tulo, upat, under the sea. Suminayaw sayaw na sana si host, di ba? Ang mga kanta sa taga Bicol. Ate, mapantumina kita pag abot ko doon na yung kapa talaga mapantumi kita, di ba? Nagkarawat kita, ning kudut-kudutan. Lista ko muna tapos nood, saka tapi ko sila. Yes, AUH Channel. Yes, kabayan, okay lang yan. Ilista mo, tama yan. Ilista mo sila, then saka mo sila tapikin para may time ka talaga para magsukli. Makikita naman nila yung mga bakas nyo eh. Okay? Tamang-tama, may bula, isdaan na. Yes! Go, go, go! Let's go and be positive, guys. Ayan, sabi ko nga lagi, you have to spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. Ayan. Ako dami ko na lista. Yes, isdain mo na Ate Emmy. Ako nga nililista ko din eh. Pag may pumunta, pumasok kasi pag naka-live stream ka na, nadire ka sa YouTube, sa YT, kay Lolo YT, talagang madaming pupunta. May mga tendency na madaming pupunta na hindi mo pa kadikit. Kaya ganun ang gagawin natin, okay? So, lista-lista lang. Ayan. Sumayaw. Nag-exercise hapon na, no? Ayan, isdaan na. Miss Pinoy Pang is in the house. Yes, Miss Pinoy Pang. Thank you so much for always being here sa aking live stream. Very supportive to si Miss Pinoy Pang. Ayan. Malapit-lapit ka na, Miss Pinoy Pang. Nangangamoy na ang graduation mo. Ayan. So, 807 or 75. 26 minutes for the road to grade 9. So, kindly support Miss Pinoy Pang. Dahil ka na lista. Ayan. So, si Miss Pinoy Pang is 874 this time. So, we can add some more bananas for her road to grade 9, guys. Okay. Go, go, go. Let's grow and be positive. Ayan. So, tulungan tayo, guys. Para madami tayong
ano natin, mapag-graduate. Hi, Gold na pusa, upo na host, malapit ng grade 9. Yes, ayan. Nandito si pusa. Hinahanap siya kanina ni Alias TV. Sabi ko, wala kagising. Wow to Pinoy Pang. Yes, Miss Ate Emmy. Malapit-lapit na siya. Nangangamoy na ang graduation niya. So, we need 26 bananas for Miss Pinoy Pang for her road to grade 9, guys. So, can you do me a favor? Yes, guys. Yung hindi pa mga kadikit ni Miss Pinoy Pang, kindly dikitan nyo siya, guys. Unahan nyo siya at babalikan kayo ng sukli niyang bonggang-bongga. Ayan. So, thank you so much. Magkaka-diploma na ako, host. Kaya nga, di ba, Miss Pinoy Pang? Okay. So, makaka-graduate tayo, di ba? Kung ang ano natin ang ibag natin ay hanggang hanggang talampakan na. Sulit naman pag nakagraduate ka talaga, parang mafe-feel mo yung sobrang pagod mo, natulog ka buong araw. Yan ang ginawa ko noon, nung nakagraduate ako, tulog ako ng tulog, tapos nag-live na ako, nagla-live stream na ako. Dikitan no po ako at balik ko madikit po sa kalamay. Yes, guys, go, let's grow and be positive. Let's go, let's bolt into Miss Pinoy Pang for her road to grade 9, guys. Ayan, Miss Jerica Frente is in the house. And Mr. Adrian Rodarte, are you still here? Kindly comment below if you are still here, Mr. Adrian Rodarte, all the way from Texas, USA. Ayan. Thank you so much. And also shout out to my cousin, Team Oragon, Manay Cecilia Mimaytan. Congratulations. She is now a monetized channel. Okay, guys? So, Manay Cecilia Mimaytan is a monetized channel. Ayan, say from Team Oragon also, AUM4 channel is from Bicol also. Miss Emmy Gob and Miss Jillian Ariana. Okay, guys? So, kindly support also Miss Jillian Ariana, Mr. Sonny, and Miss Emmy Gob. They are our 3 new YouTubers, guys. Bago pa lang sila, so we need our support, guys. Kindly be connected to them. Okay? Para naman ma-reach nila, makagraduate sila for her road to grade 1. Yeah, we start a single step, but then the more we go further, we can be all graduated. Okay? So, sama-sama tayo, walang maiwan sa baba, guys. Huwag tayo maghilahan pababa, bagkos maghilahan tayo pataas. Ayan. Okay, so big shout out to my 7 million viewers and my 6 million thumbs up of love. Thank you guys. Ayan, my pleasure for always be here on my live stream, guys. Okay, thank you. Maraming salamat sa inyo talaga. Ayan. So, shout out ng bongga sa inyo na nandyan. Magdikita na, wala na, hindi na umiimik, nangingisda na ba? Ayan, may pabubble si host. Ayan ha. Magsalang lang ako ng rice kasi hindi pa talaga ako nag-almusal, hindi ako nag-lunch. Ayan. Nag-live na ako. Ayan, may customer. Saglit lang guys ha. Tawagan ko. Nakalimutan ko. Ma-live ka po taod-taod. Opo, magla-live ako mamaya, Miss Jillian ulit. After nito, siguro naka 1 hour pa lang kasi ako, kaya medyo mamaya pa ako mag-stop. Kasi 1 hour pa lang ako. Then, mamayang gabi ulit, 8 p.m.
8 or 7, ganun. I-add mo ako sa Facebook, Miss Jillian Ariana. Ayan, so my next live stream will be 7 p.m. mamaya. Hello? Hello, Ma'am Donna. Opo, sa Tuesday na lang, holiday, di ba? Oo. Saka mo na lang pick upin. Ready naman ang item. Oo, okay, sige. Thank you. Thank you, thank you. Bye-bye. Okay. So, ayan. Thank you, guys. Sino ito? Okay. So, ayan. So, ayan, magla-live stream ulit tayo mamayang gabi para marami tayong maisda, di ba? Kasi sa gabi, lalo Sunday, sa gabi marami kasi mga day off ang iba, di ba? So, siyempre, kailangan natin, yung mga nagsusupport sa atin na may mga maraming ninja. Ayan, Miss Jillian and Ate Emmy, I will put my request, private message to my friend, na all the way from Dubai. Ayan, so may mga tig-10 yata silang dalawa. So makabigay sa inyo. Yun dun sa 3 YouTubers natin na para makasupport. Papasuportahan ko kayo kasi ang iba dito nakakonect na talaga sa kanila. Ayan. From AU Match, AU, palitan mo ito Manoy na imo pangaran. Mahirap basahon. AUM4 channel. Okay, Pinoy Pang. Ayan, thank you. Promise Pinoy Pang, AUM channel OTW na po. Miss Jillian Ariana, thank you po. Yes, you are always welcome, baby girl. Ayan, so add mo ako sa Facebook. Add mo ako sa Facebook. Hanapin mo ang aking name sa friends list ni Tita Emmy mo. Nandun ako. Ayan. AUM4 channel. Palitan mo na inimanoy na pangaran mo, gari ba na nagdirilot na kita? Mapaganong basahon. Hay! Pinahirapan it's okay kung yun talaga ang trademark niya, di ba? So ako, di ko napalitan ang ako pangaran. Bicol naman ako talaga, pero kasi gusto ko siyang gusto ko siyang palitan talaga nung business name ko, pero okay na ito. Ayan, dai mapalitan ta-approve na. Iyo nga ni, approve na daa. Pira na nga ni ito. Approve na. Pwede pa. Pwede yung palitan. Pero na siya kasi, regarding siya sa mga civil service review. Ayan. Sorry, pasado na ako sa civil service. Ayan, okay lang. Thank you, Manoy. Ayan, si Manoy, AUM 4 channel. Ayan, Manoy, salamat tunon. Sana maghirilingan kita. Kung makaka-attend ako ng aking reunion sa Ago Medical and Educational Center, Bicol Christian College of Medicine. Ayan. Sana maka-attend ako this year, sa grand reunion. Pero, I'm not really sure. Sana, di ba? So, we're looking forward to it na makasali talaga ako. Kasi maraming YouTubers sa Legazpi na they are all inviting me on a collaboration. Okay? So, ayan. Pag sa Bulusan ako, ikukulab ko, mamarako kami. Makuha kaming pako. Alam nyo yung pako, that's the fern. Di ba yung pako ang sarap? Tapos may suso na ginataan. Ay, nako, ang sarap. Ayan, mamamako kami ni Ate Emmy, saka ni Jillian. Ayan. So, we have also YouTuber from Sabang. Sabang. Si Marieta Gamit, pero ang kanyang channel is Mariel Valderrama. Yan ang kanyang channel. So, pag nag-uwi din siya, hopefully kung makaka-uwi siya talaga din sa April or May,
Ayan, so Miss Jillian, add mo talaga ako sa Facebook kasi once na nasa Bulusan ako, we are going to collab. Ayan. Opo, manguha po tayo pa ko. Yes, masagka kita sa Hacienda San Jose. Makaradto kita kay Mama Rilanghoy. Sinabihan ko na si Ama na kung may bilanghoy tabi na ma-harvest, padaraan si Ate Emmy. Kilala ka man po san ako, sister. Kaya, maski padara sa tricycle, di ba? Para makatabi sa bilanghoy si Ate Emmy. Okay, so thank you guys. Thank you for my 7 million thumbs up of love. Thank you. Ayan, so malayo-layo pang oras natin. So, ayan tayo. Makulab kitang tulo ni Ate Emmy. Yes, mamara ko. Sarag ka sa umalinta na terinawa, no? Grabe daw yung terinawa na to. Marasa pa. Okay guys, thank you. Maraming salamat. Ayan tayo, nandito pa tayo, mahaba pang oras ni Hoso. Wow, thank you po sa bilang ho. Yes, Ate Emmy, sinabihan ko na po, tinawagan ko na kanina. Excited na po ako. Yes, mamukbang kita sa Sorsogon Baby Girl on my expense. Diba? Ano tayo, magkamot-kamot kita sa mang inasal. Tapos pag wala na luto, makurahaw kita. Only rice, please. Ayan. May inasal na ba sa Sorsogon? Ayan, sumamukbang kita dito. Para makilala ka, Miss Jillian at Ate Emmy. Ayan, mag-collab kita. Ayan, so, ayan guys. Yan ang kagandahan, di ba? Yan, you are being true to each other na you need to help. Yes, kasi sinuport ka din nila. So, support, parang give and take lang. Give and take lang tayo. So, if you are going to be, hindi lang sa being popular, di ba? Yung makatulong ka lang na nakita mo, lalo na dun sa gaya ni Jillian ha. For example lang, si Jillian, 13 at the age of 13, marami siyang pangarap sa buhay. Ayan. So marami siyang pangarap sa buhay. So we need to be there as a older sister niya. Kasi 13 years old siya, to din tayo, mga ilang taon na tayo, lola na nga ako ni Jillian kasi 45 na ako. Pero we need to support kasi they are willing to learn, they are willing to do it. Diba? So nakikita mo na yung kanyang possibilities sa YouTube. Kaya tulungan natin si Jillian, guys. Okay, so ayan. Flight attendant po, dream ko. Yes, thank you. Yes, bagay naman sa'yo. Very, beautiful, pretty, smart, and intelligent as well. So, kayang-kaya mo yan, Miss Jillian. YouTuber ka na, flight attendant ka pa, saan ka pa? O, di ba? So, we have to, we also willing to support you all the way. Especially when it comes to moral support, to be your positive insights as well. Para follow the rules also kung anong sinasabi ng mother and father mo. Kasi yan ang the best. You have the best choice actually. Kung you have to follow the rules. Ang mga moral supports ng parents mo, yes. Brother and sisters. Si Tita Emmy, ayan, di ba si Tita Emma, tingnan mo. Dalagang Pilipina si Ate Emmy. Ayan, so, worth it naman. Ha, di ba Ate Emmy? Worth it naman eh. Being na-enjoy mo yung being a single. Worth it naman. Lalo pag nakikita mo mga pamangkin mo na pinag-aaral mo na they deserve na tulungan sila. Happy. Napaka-happy. So ako nga, 'di ba, ilan ang pamangkin ko? 2 sa Manila. 2 Okay. Yan. So, mayroon akong high school. Yan. Kami magkakapatid, nagtutulungan kami para sa mga pamangkin namin para kung ano yung naabot namin, maabot din nila kasi may mga pangarap sila. Basta ang kondisyon namin
mag-aral ng mabuti kasi hindi nila mapupursue yung dreams nila kung hindi sila mag-aaral ng mabuti at magbabarkada lang. Sayang ng pera, sayang ng effort namin, di ba? Puyat at pagod, yan. Kaya so kailangan natin lahat naman pag may hindi tayo dadaan tayo sa butas ng karayom para lang makuha natin yung success sa buhay. Ganun lang. Sunog ng kilay. Ayan. So, thank you guys. Maraming salamat. We have still the 6 million viewers. 7 thumbs up of love. Thank you guys. Maraming salamat sa pa-thumbs up kay host. Ayan. So, magsasalang muna ako ng kanin ha. Saglit lang kasi alas ano na. 30 na, saglit lang. Magsalang muna ako ng kanin. Pero may kanin pa naman. Pero isangag ko na lang ito. Saglit lang ah. Masalang muna ako luto. Opo, wait lang po kami. Thank you, Ate Emmy. Baka maubos na ang data. Saglit lang ha. May mga message na nag-aabot. Okay guys, ayan. So, ayan. So, mag-aano lang tayo ngayon. Ilang hours ba tayo ngayon? Siguro 1 month na po ang data ko. Ay, wow! Thank you, Ate Emmy. Yan ang ano kasi 'di ba? Yung pag ang data mo is good for 3 days lang. Sayang. So, mag 1 month ka na, sulit na sulit. So, thank you, Ate Emmy. Ayan. Na si Jillian ay nakasabay din sa yung ano yung tawag doon? Wi-Fi, naka-Wi-Fi din yata si Jillian. So, I'm planning to have my internet sa Bulusan. Tingnan ko kung pag-uwi ko, i-check ko kung magkano yung monthly at kung okay lang ba. Kasi sabi naman nila okay naman daw. Yung kinaalom, opo, tama po. Yes, di ba? So, double purpose lagi. Double purpose lagi ang ano natin. So, si Jillian is ano talaga, very smart siya talaga. So, intelligent as well si Jillian. Kaya kailangan niya ng support natin. Ayan. Si Paul Puentes, kung kilala niyo siya, YouTuber din siya pero iba kasi yung ano niya, parang hindi niya sinuport talaga yung mga although sinuport ko siya but still hindi, parang pinili niya lang talaga yung makaka-gain siya ng kaya it's okay, which is the batchmate namin siya ni Tito Aris mo, pero mayaman kasi pag mayaman na hindi nakakakilala ng mahihirap na parahagot. Asinan ko lang ang tilapia. I-asin ko lang ang tilapia para piprituhin ko na lang mamaya.
So, ayan. Naasin ko na ang tilapia. Ay! Yap! Yung po sana gagamitin ko pang vlog. Si Tito Aris nga po, hindi ko ang camera niya ayaw ibigay. Hahaha. Oo, okay lang yun, mag-cellphone ka na muna. Ako nga hindi ko magamit yung DSLR ko. Hindi ko alam i-operate yung DSLR ko, kaya nakatago lang. Pero hopefully, pag nag-uli ako sa Bicol, daraong ko. Ayan, so, nabakal ko siya ng 50,000. 50,000. Isang set na siya. Ayan guys, so ayan, so mag-cellphone ka na muna baby girl pag na-monetize ka na, ayan, mabakal kits ng mga magayono na selfie stick, ayan, yung mga ako nga, yun diba yung pinaglalagyan ko lang ng ng cellphone ko during my live stream, eto, yung gorilla na tinatawag na pwede mo siyang i-bend kung anong gusto, tapos pag nasa sasakyan ako, inaano ko lang siya doon, hindi na siya nagmumove. 250 lang to. So I try na someday na Pero mas may daw nito, mas may maganda sa SM. So titingnan ko siguro next weekend na wala akong lakad. Punta ako dun sa SM. Tingnan natin kung magkano talaga. At pagkaya ng bulsa ni ate. Mabakalan ko ikaw. Para sa cellphone, pag ang cellphone mo nagla-live ka, 'di ba? Hindi siya nagmo-move. Kasi yung selfie stick siya, movable siya pag nagbi-video ka. Trinay ko siya nung Sunday, pumunta kami sa Janhay. Magalaw yung yung camera. Kaya mabakal kita sin medyo magayon-gayon. Ayan. So, go lang tayo. Kahit hindi maganda ang gadgets natin, lahat naman ng big YouTubers, they are all starting na cellphone ang gamit nila. So, ayan. Cellphone ang gamit nila, then ngayon ang gaganda na ng camera nila. Ayan. So, maganda na maging supporter nyo mga taga-ibang bansa, di ba? Ang dami kong mga viewers na taga-US. So, kasi siguro hindi sila nag-support ngayon sa live stream natin kasi medyo hindi nila nakita nang nag-live ako ng ilang linggo kasi nga natrangkaso ako na hindi ko kinaya yung puyat ko. Sabi nung nagpa-check up ako, sabi na naman ng doktor, over fatigue ako. Kaya nga, tanggap ko na yun na lagi na lang over fatigue. But still, we keep on moving kasi para sa pangarap natin. Kasi ako, ang dream ko pag na-monetize ako at may pera ako nagkaroon ako ng extra income sa pagbablog ko. Malaki ang matutulungan nito kasi I have the children's ministry. Yan. Tapos, una-una doon, yung mga pamangkin ko. Yes, may magka-college ako next year na pamangkin. Then, but still pretty. Yes, it is, Ate Amy. Diba? Kahit marami tayong more responsibility na stay healthy po. Yes, as always, baby girl, nag-iingat lagi naman si ate. Pero talagang dumarating sa point na isang tao talaga na kahit anong ingat mo, maging healthy ka, but still, dumarating doon sa punto na talagang mag-give up ka rin. Na yung sobrang pagod mo na talaga, yung kahit healthy ka, pag over fatigue, stress, yan, marami halo-halo na, kaya nag-away-away sila sa immune system ko. Nag-away-away sila, hindi kinaya ng pulis, talagang doktor ang kailangan. Ay, nako. Pero still, basta magkukulab tayo talaga. Sana nga matuloy ako ngayong April kasi meron kaming namimiss na din ako ng mga dalawang sister ng aking mother. So dalawa na lang silang buhay, yung mama ni Doc Ayen at si Mama Peng. Ayan, si Mama Peng, my dearest Mama Peng, I miss you so much. Na-miss ko na siya talaga.
Kasi nung umuwi ako ng July, nung nagpaalam ako sa kanya na uwi na ako ng Baguio, umiyak siya na sabi niya, uwi ka palagi, pero hindi ko nga kayang umuwi palagi dahil syempre, ang mahal-mahal ng pamasahe, di ba? Pwera na lang kung may promo yung eroplano at sasakay talaga ako ng eroplano, pero hangga't kaya ko pang mag-bus, kasi aircon bus naman, magbabas ako, di ba? Ayan na. So, ganyan lang ang buhay. Kakain lang po ako abang na lang po ako mamayang gabi. Yes, Miss Jillian. I'll see you again tonight. Ayan. So, siguro ano lang ako ng 3 hours dito para sulit naman yung time. Para sa WH ko. It's okay. Ayan. Thank you so much. Add mo ako sa Facebook, baby girl. Jillian. Accept na lang kita. Hanapin mo ako sa friends list ni Ate Emmy. So, yan, i-add mo ako doon kasi naka-private kasi yung Facebook ko, so hindi mo ako ma-add. Pero i-message mo ako, hahanapin kita sa message request, doon kita i-add ha. I-add kita mamaya. Okay, so guys, thank you Ate Emmy kung magpapahinga kayo at magluluto din kayo. Thank you guys. Ayan, so okay lang na nandito ako for my WH. So you can go on. Then mga guys, then mamayang gabi, 7 p.m., magla-live stream ulit ako. Okay? So I'll see you again tonight, guys. So kahit iwan nyo ako dito, okay lang kasi para naman sa WH ko lang ito. Thank you. Thank you, Miss Dilian and Ate Emmy. Thank you so much. Also, ayan, so mga naka-BG dyan, thank you also. Go on lang tayo habang nagluluto si host. Bye, Jillian! See you again tonight at 7 p.m. Okay? So ako, itatapusin ko lang ilang oras pa para naman na sulit yung WH ni host. Okay. Sige, kumain ka na. Alasing ko na. Hindi pa ako nagsasaing pa lang for my lunch. Lunch pa lang po. Okay. Okay, thank you guys. Connect ako. Ayan, napindot ko. Okay guys, so shout out to everyone na nandyan. Maraming salamat. Nag-ano lang ako ha, saglit lang. Mini-message ko.
Okay, nawala po ulit audio po. Ay, nawala? Walang sound? Wala bang sound, Ate Emmy? Hello? Hello, Ate Emmy? Nawala bang sound? Nawala po ulit audio po. Ay. Narinig mo na? Okay na. Okay na po ngayon. Okay, salamat. Nawala nga kanina, nag-reconnect. Thank you. Nag-reconnect. May nagme-message kasi sa akin yung, yung ikakasal sa Wednesday. Pinapollow up niya yung, yung wedding ring. Ito na yung sinasabi live stream pero nagla-live stream na nagla-live stream na sige pang Okay, so ayan. Natapos na. Ay, Diyos ko, ang hirap na ganito. Kahit Sunday, ganun ang buhay ko. Kahit Sunday, ganito ako. Kaya minsan sabi ko, ano ba to? Medyo busy talaga pag may mga orders. Nagda-dry ang ko sa malamig, mahangin na malamig. Ayan. So sa Ate Emmy, sana mag-imudan talaga kita. Tsaa. Matamis na to kasi yung stevia. Sugar yun eh. Ayan. AUM 4 channel. Thank you. Maraming salamat. Ayan. So, nandiyan si Ate Emmy. May 7 thumbs up ako. 1 viewers. Thank you. Daghan salamat. Nagda-dry ang aking sobrang lamig kasi. Ayan. So, dyan lang kayo. Saglit lang. Nagugutom na si Inday. Magprito ako ng isda. Ayan. Magprito ng isda. Thank you sa pag-intindi kay host. Thank you. Magprito tayo na live stream.
Magprito ako ng isda. Nagutom na ako. Grabe. Prito na isda. Tapos, may kamatis ako. Yun na lang ang ulam ko, di ba? Sulit na. Sulit na ang isaruda sa parahagot. Ayan. Magluto-luto. Seven. Thank you, guys. Nagluluto ako. Okay lang. Pasensya na. Shout out to my 4 million viewers. Thank you so much, guys. Ayan. Thank you talaga. Maraming salamat. Thank you, guys. Maraming salamat. Ayan. Pusa. Si Pusang Gold. Ayan, may nagbawi ng like. Thank you. Thank you. Pagbawi ng likes mo. Thank you sa pagbawi ng thumbs up. Salamat sa iyo. God bless you. Okay lang yun na hindi like yung ano natin. Nag-thumbs up siya tapos binawi. It's okay. God bless you always. Grabe.
Okay lang. Ganun lang ang buhay. Salamat! Maraming salamat sa inyo. Mamaya ulit mag-live tayo. So, naka 2 hours. Ayan. Thank you for my 3 million viewers. Thank you so much, guys. Ayan, ayan. So guys, tapusin lang natin yung 2 hours. Then, mamaya ulit ng 7, diba? Pero okay lang naman na dito na to hanggang 7. Thank you talaga. Ayan. So, hantayin lang natin na matapos yung 2 hours. Then, mag-i-end ang live stream ko. Then, magkita ulit tayo ng 7 p.m. mamaya. So, we have 10 minutes more to go. Ay,
12 minutes. So, tapusin lang natin yung 2 hours na maka 2 hours tayo. Kaibigan ko. Ayan. So, we have 10 minutes more to go, guys. 10 minutes. Then, mag-e-end tayo. Then, mamayang 7, magkita-kita ulit tayo. Thank you. Maraming thank you sa mga sumuporta. Thank you for my 3 million viewers and the 6 times shock of love. Maraming salamat. 7 yung kanina pero may nagbawi. Okay lang. Binawi ang thumbs up niya. Guys, thank you. So, we have 9 minutes. Ayan guys, 9 minutes pa tayo. Okay lang. Thank you. Maraming thank you. Three million viewers. Thank you. Ayan, so 8 minutes. Thank you guys sa sumuporta. Pero wag ko na lang alisin siguro. Diretso lang. 2 hours lang naman.
Thank you for my 7 million. Ayan, 7 million thumbs up. Thank you. Ayan, 7 na ulit. Thank you so much. Maraming salamat. So we have 7 minutes more to go, guys. Ayan, 7 minutes pa. Then mag-i-end tayo. Para mamaya naman. So may 7 minutes pa. Habang nagluluto. Luto time. Ayan. So, thank you sa 3 million viewers. Ayan. So, magsasangag muna ako, ha. Talagang, hungry, na ako. Ayan. So, we have 4 minutes more to go, guys. Ayan. So, mag-e-end ako ng live stream ko this time. Then, mamayang 7 p.m. we'll do the second live streaming for 7 p.m. Ayan. 3 minutes more. Nagpe-prepare ako ng ng magsasangag ako. Kasi yung lunch ko ngayon pa lang, di ba? Pero
Pero okay lang, di ba? Sometimes ganun talagang buhay na late magising. Kaya nalibre ang almusal ngayon. Kakain ako ngayon para diretso na mamaya sa live stream ko, di ba? Ayan. So we have 2 minutes more, guys. Thank you sa pag-support and see you around mamaya ng 7. Support niyo ulit ako. Thank you. Maraming salamat sa mga sumuporta. Thank you. Kabayan, mamaya ulit 7 p.m. Support ka ulit sa akin ng 7 p.m. kasi medyo mahaba yung doon. Mas mahaba talaga ang live stream ko pag gabi kasi syempre wala nang ginagawa. Pero ngayon kasi syempre hapon kailangan natin i-prepare yung mga kakainin ng mga kasama natin para sa mamaya sa dinner, di ba? Pero ako kakain na ako, mauna na ako sa kanila. So, kakain na ako para pag natapos ko ng saingin lahat, kahit wala pang 7 p.m., start ko na, hantayin ko na lang kayo. No, di ba? So, gano'n na lang ang gawin natin. So, again, guys, ayan, ilang na lang, ilang segundo na lang, no? Na tayo. Ayan. So, salamat. Thank you, everyone. Thank you for all your support. I see you around for my second LS tonight at 7 p.m. Pinas time. So hopefully makapangisda kayo ng marami-rami mamaya. At salamat din talaga sa inyong walang sawang pagsuporta sa channel ko. Maraming salamat, guys. Ayan, so I have to end my live stream today, guys. Maraming salamat I'll see you around. God bless us all. Happy Sunday. Thank you. Bye, everyone. See you again. Bye-bye.